Hey guys, welcome back. So after ilang padyakan, dito na tayo sa C6 road dito sa Montalban. Madami ditong nagja-jogging, naglalakad lang or nakabike tulad natin, and of course mga nakamotor. Tara, drone tayo. Manggahan doon na sa may tulay. Eh dapat dyan na lang pala ako dumaan kanina. Galing ako San Mateo eh. Dito ka dadamda dapat. Umikot ka pa? Hindi, nagtanong ako doon eh. Sabi doon daw dumaan sa highway. Tulong ka lang nun. Sayang tuloy. Ang layo. Umikot ka. At least, sige, pagbalik. Thank you po, tay. Yan, pwede rin dumaan dyan. Pag uwi ka na dyan. Hindi ka nang sunod. Hindi po. Kasi di mo manggahan. Dito sa may napakanan namin sa Burgos. Opo. Thank you po. Kung magutom man kayo dito sa C6, madaming nagtitinda. Kaya, yun. Basta magtala lang ang pera, of course. So, tara, break time. Taho. Ayan guys, yung C6 as you can see, maganda, malinis, green. So as a reminder lang, huwag tayong magkalat. And sana yung mga bundok natin dito is maabutan pa ng ilang generation na susunod sa atin. Ayun guys, halos wala ng tao dito. So tara, punta naman tayo sa Wawa. Let's go.